Kumusta kayong lahat at welcome sa episode na ito ng Sarap Din. Sana nag-enjoy kayo last week, yung celebration nyo ng Valentine's Day kasama ang inyong mga loved ones. Ngayong araw, dito sa UK, ito yung araw ng Pancake Day. So ngayong araw, tuturuan namin kayo or gagawa tayo ng pancake with coconut syrup. Tara! Para sa ating coconut syrup, kailangan natin ng 1 can ng coconut milk. Medyo nag-solidify yung coconut milk kasi malamig dito sa England. Pero kapag nilagay na natin sa mainit na pan mamaya, matutunaw din siya. Mayroon din tayong palm sugar at then castor sugar. Coconut milk sa pan natin. So, tunawin lang natin siya sa low to medium heat. Kapag natunaw na yung coconut milk, pwede na natin ilagay yung castor sugar at palm sugar. Ngayon, ilalagay na natin yung ating palm at castor sugar. So, napakadali lang ng proseso. Kailangan lang natin tunawin yung castor sugar at palm sugar. So, I think it will take about 10 minutes para maging ready yung coconut syrup natin. Kapag natunaw na yung palm sugar, pwede na natin ilagay din yung ating vanilla extract. Ngayong natunaw na yung palm sugar, ilalagay na natin yung vanilla extract sa syrup. Kailangan natin ng 1 teaspoon na vanilla extract. Malapit na siyang maluto. Ngayong luto na siya, i-transfer natin siya sa isang bowl. Ilalagay na natin siya sa Aladdin's lamp or gravy bowl kung meron kayo. Dahan-dahan kasi mainit. Mainit na mainit pa. Napakabango. Maamoy mo yung coconut at vanilla essence niya. Make a wish! Ngayon, gagawa na tayo ng ating pancake batter. Kailangan natin ng flour. Magamit ako ng sieve para walang lumps yung ating batter. 2.5 teaspoons ng baking powder. I-set aside muna natin to para i-mash natin yung ating saging. Kailangan natin ng 2 saging para sa banana pancake natin. Mas masarap yung pancake, mas may flavor yung banana pancake kapag yung mga saging hinog na hinog. Hindi kailangang pinong-pino. Mas maganda pag may chunks yung inyong mga saging. Ayan, ready na I think. I-beat natin yung ating eggs. At i-mix natin mabuti yung ating flour at baking powder. Gumawa tayo ng hole sa gitna para ilagay natin yung eggs. Haluin natin mabuti. At ilalagay na natin yung gatas. Paunti-unti lang kasi whisk natin yung mga ingredients. Konti pa. Bago ko makalimutan, maglalagay tayo ng vanilla extract. Mga 1 teaspoon lang. At yung panghuli, ilalagay na natin yung ating saging. Whisk natin siya. Yan, ready na tayo para mag-fry ng ating pancake. Drizzle ng oil sa pan natin. Konti lang. Traditionally, yung pancake dito sa England, manipis lang siya. Pero ngayon, gagawa tayo ng thick and fluffy na pancakes. Para sa una nating pancake, malalaman natin na ready na siya kapag nagkaroon ng bubbles sa taas ng ating pancake. Dapat yung flame natin nasa low to medium heat siya para hindi masunog yung pancake. Ayan, nakita natin yung bubbles sa taas. I think ready na siyang. Wow! Ang ganda ng kulay. Ang ating unang pancake. Ready na siya, I think.
Kung adventurous kayo at kung gusto nyong i-flip yung pancake, ito yung trick. Kapag loose na siya, pwede nyo gawin yun. Ngayon, ilalagay na natin yung coconut syrup sa ating pancake. Look at that beauty! Paborito ni Kate yung pancake. Invite natin siya para kainin yung pancake natin. How's your pancake, Kate? Masarap na masarap. Kain tayo bago maubos.